nagsama-sama ang mga ROTC cadet officers mula sa iba't ibang universidad sa Bicol para sa Regional ROTC Summit 2025 na layuning patatagin ang discipline, leadership at patriotism ng kabataang handang maglingkod sa bansa. Sa temang Shaping the Next Generation of Patriot Leaders, tampok ang mga talakayan hinggil sa West Philippine Sea, anti-hazing law, cyber awareness at ROTC training mindset na naglalayong palawakin ang kaalaman at paghahanda ng mga kadete bilang bahagi ng Reserve Force. Bilang highlight, ipinamalas ng tropa ng Spear Division ang kanilang kahusayan sa pamamagitan ng static at kinetic capability display. Tampok ang unit ng 9ID tulad ng K9, artillery at disaster response teams. The very purpose of this ROTC Summit being conducted here at 9th Infantry Division is to disseminate yung policies, the rules and regulation. It is a platform na kung saan nandito yung ating mga commandants, no? Who play a very important role in teaching, no, our ROTC cadets. Para may parating sa kanila yung mga policies ng ROTC at yung rules and regulations, no, na kailangan nilang sundin para maging maayos yung conduct ng ating mga trainings. Sa ating mga ROTC cadets, ayusin ang training at tapusin ito kasi ito yung gateway nila to become Army officers or enlisted personnel ng ating Philippine Army. Ang aktibidad na ito ay hosted ng 9th Infantry Division sa pangunguna ng Office of the Assistant Division Commander for Reservice and Retiree Affairs, katuwang ang 5th Regional Community Defense Group ng Army Reserve Command. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.